Sa traffic. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunagol, bunagol. Metro and Mega Manila. Oras natin, we get 29 minutes after 8 o'clock in the evening. This is the last and final hour stretch of the programang EDSA. That's right, mga kabisyo. Broadcasting live across City by the Bay. Keeping you company straight up until 9 o'clock. Magandang gabi sa iyo, manong driver. And of course, ganun din sa iyong pasahero. So, ingatan mo yan ha, ihatid mo ng maayos. Alright mga kabisyo, Tang! Hindi na natin patatagalin to, Tang. Masarap pag-usapan tong huling topic na i-discuss natin. But by the way, once again, magandang gabi po. Big shout out sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Lalong-lalo na yung mga pauwi sa bahay. Ingat-ingat po kayo. And I'm sure it's been a long day for all of you guys. So, pagdating sa bahay, message mo yung mahal mo sa buhay, darling, pauwi na mi. Ligo na yo. Oh, eto na! Tang! Pag-usapan na natin to! Dalawang piloto ang nakatulog almost 30 minutes during the flight. Oh no! Piste, maluoy ka. Well, mga kabisyo, yung incident na ito took place last January 25th sa isang Airbus A320 Batik Air flight na nangyari po ito from Haluulyo Airport in Kentaderi to Suikarno Hatta International Airport ng Jakarta, the capital of Indonesia. Wow! Ayon po sa investigasyon ng National Transportation Safety Committee, na-discover po nila na yung dalawang pilot mismo at the same time nakatulog ng 28 minutes. Maluoy ka. According sa report, ang resulta, yung both pilot was falling asleep at the same time. So, yung aircraft, yung eroplano ended up not being in the correct flight path. So, di ba kasi pag lumilipad ng eroplano, meron na yun silang flight path na sinusunod. Kaya nga, sa tower, nakikipag-communicate sila na para maiwasan yung banggaan din ng eroplano. So, yun nga, nung nagising na yung commanding pilot, sinabi niya na nagkaroon lang daw ng radio communication problem. Which na-resolve na. Otot mo, blue. Tang, logica na natin to, Tang! Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ito yung basic na ginagawang palusot kadalasan is may sira po. Di ba napapansin nyo, nauuso ngayon yung sa mga kumakalat sa Facebook, yung pag may checkpoint, ang ginagawa, tinutulak ang motor, tapos sasabihin na may sira. Pero pag sinita naman ng mamang pulis, sige, pandarin mo yung motor. Maandar naman. Diba? Anong tawag dyan, Tang? Yan ang tinatawag na ipinagbabawal na teknik. Maluhoy ka. O yan, mga kabisyo. Well, mga kabisyo, mali nga yan. Maliban sa kasalanan din. Kasi alam nyo ba na may nakasulat sa Bible na sinasabi doon sa Colossians chapter 3 verse 22. Mga alipin which is mga employee, ayan yung mga tao. Sundin ninyo ang lahat ng bagay na mga amo ninyo rito sa lupa. Hindi lang dahil nakatingin sila at nais ninyong malugod sila sa inyo.
kundi gawin nyo ito ng buong puso at may takot sa Panginoon. So, ibig sabihin, hindi pwedeng nagni-ninja moves tayo. Yung hindi pwede yung pag-uuwi ng bad paper tapos magamit mo sa anak mo. O, di ba? O, kaya boards, ngayon, hindi tayo i-bless niyan. Kaya ngayon pa lang, ibalik mo na yung stapler, ibalik mo na yung pentel pen, balik mo na yung gunting, balik mo na yung calculator. Ano pa ibabalik tang? Ibalik mo yung water dispenser. Oy, papaalam na. Tabayanan, susunod na Totoy Bato. Hanggang dito na lang po tayo. Diego Bandido po laging nagre-remind sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!